Hello everyone, welcome back to my channel. So I just finished filming my monthly subscription beauty box, so why not continue vlogging. Samantalahin ko na itong pagkakataon na to dahil day off ako ngayon. Sige, mag-film tayo ngayon ng 2 beses. So, i-continue ko lang to guys na na video, but I'm gonna upload it separate for you guys. So, I ordered hair clip from Amazon because nauuso ngayon yung mga hair clip na mga ganito. This one I got it from Walmart. It's like $4 something for 4 pairs. I don't remember how much is the stock price, but so yun, nakikiuso tayo. Ang gaganda ng hair clip na nakita ko nung na-search na Amazon. Ang gaganda yung pearl hair clip. So naisip kong i-share na lang sa inyo guys kung malay nyo nagustuhan nyo rin yung magustuhan nyo rin yung style ng hair clip. So i-share ko na rin sa inyo guys. Na-receive ko rin siya kahapon kasabay ng monthly subscription beauty box ng BoxyCharm. Ito siya guys. Actually nabuksan ko na to, oh my god. Yung nakita ko siya, nag-freak out talaga ako. Ang ganda talaga. Ang cute. Ito na siya guys. So 10 pieces siya. Iba-ibang style ng hair clips. Ayan siya guys. 10 pieces. Isa-isahin natin siya guys na ipakita ko sa inyo. Wait lang guys. Mukhang kailangan ko ng scissor para buksan siya kasi naka-sealed yung hair clips. Naka-plastic siya separate. So, naka-sealed yung plastic. So, kailangan ko ng scissor. And I will gonna grab a scissor and I'll be right back, guys. Ayan, may scissor na ako, guys. Ayan na. Taran! Ayan na. Ang dami. Ang gaganda. Ang gaganda nito, guys. Ito, ang ganda, oh. Naka-ano pala siya. Hindi ko na pala kailangan ng scissor. Naka-ano pala siya. Pwedeng ganito. Ito, guys, oh, ang ganda. Ito yung isa. Ayan, ang cute. Ayan siya guys, oh, ang ganda. Tapos sa likod, ayan siya. Ang ganda. Ayan. Ang cute. Tapos i-ano mo siya. Ganun mo lang siya. Ganun. Ganun mo lang siya. Ang ganda. Ito yung isa. Tapos, another. Ang lalaki niya po guys. Sa Amazon ko nabili. Search nyo lang hair clips, tapos maraming lalabas dyan. I think I remember it's like I paid for like $12 for something like that, but it's not too bad for 10 pieces. So ayan siya guys. So ito yung pangalawa. Ang cute. Ito yung pangalawa. Ang ganda. Yan. Ang lalaki, promise, hindi siya maliliit. Ito din. Ang cute din ito. Ang gaganda. So excited. Nakikiuso si Inday. Ito yung pangatlo. Ang ganda rin guys, oh. Ayan yung pangatlo. And then yung pang-apat. Paano ba ito buksan? Ang dami, ang cute. Promise guys, yung nakita ko talaga to, oh my god. Nag-freak out ako kasi super cute. Ito yung isa, yung pang-apat. Ang dami, ang cute. Ulit. Excited lang ako guys. Pero ang gaganda kasi. Tapos, ito naman, ito yung maliliit na siya. Ganito siya guys. Ayan. Ang cute. Puro pearl siya. Tapos, parang kasing parehas lang siya. Ito naman yung isa. Yan siya guys. Ang liit. Yan. And ito naman yung pang ilan na to? Pang 6 na ata to. Basta 10 pieces siya. Ang ganda. Ito rin. Ang cute. Tiny. And then, ito rin siya. Ang ganda. Tingin kayo sa Amazon guys, ang cute. Ang daming pagpipilian. Mura lang naman siya. Ito, ang cute din ito. Ganda. Pang siyam na tayo. Hindi ko na nabilang. Ang dami, ang gaganda ka mo.
Ay, ang cute nito. Ang liit. Ang ganda. Ayan siya guys. Oh. Ang liit. Ganda. Tapos, ito parang magka-design siya. Pang, walo. Ayan. Ang ganda. Ayan. Ang ganda. Ito siya guys. Oh, cute. Ayan. Ang cute. Ayan. Ang ganda. So, ganyan yung itsura niya. I-try natin. Tanggalin natin to guys na hair clip ko. I-try natin siya isa-isa. Ang cute eh. Sa Walmart marami din siya. Pero iba yung style sa Walmart. Wala silang yung parang pearl. Pero nabili ko to sa Walmart eh. Wait lang guys. Ayan. I-try natin yung malaki. Try natin to guys. Ito. So, i-try natin to guys na malaki. Ayan. Ay, ang cute. Ang ganda. Ayan siya guys. Oh. Tapos kung pwede gusto mo doblehin. Ang ganda. Ayan. Ay, ang ganda. Ayan. Ayan yung malaki. Ilan silang malaki? 4 silang malaki. Ayan yung itsura guys. Oh. Tapos sa kabila din. Ayan. Mamaya mag-selfie tayo niyan. Ayan o, ang ganda. Saka, mabilis lang siyang i-clip. Tapos, ito naman yung isa. Pangatlo. Wait. Yan, ang ganda. Ayan siya guys, oh. Yung pangatlo. Tapos, ito naman iba yung style niya. Hindi siya ano mo lang siya ganyan eh. Ganyan. Ayan, ang ganda. Ang ganda guys. Oh, ayan. Ang ganda. Nauuso to ngayon. Magkikiuso tayo guys. Tapos, ayan na yung malalaki. 4 yung malalaki. 4 yung malalaking hair clip guys. Ayan. 4. Itong 4. Yan. 4 yung malalaking hair clips. So, next naman guys, yung maliliit. Ito, ganito siya. Ang cute. So, hindi siya, ganito lang siya, oh. I-ano mo lang siya ganyan. Tapos, ilagay mo siya ganyan. Ayan. Ilan tong maliliit? 6. Ilagay natin lahat guys. Yan. Yan. Pangalawa. Ang ganda. Ito, maliit din. Lagay natin sa top. Yan. Uda. Ang cute naman itong ibang style, oh. Ilagay natin dito. Ganyan. Ang ganda daw, oh. Diba guys, ang ganda. Yan. And tapos sumunod naman to guys. Nagpalit ako ng battery guys, nalobat ako. Ayan, lagay natin dyan. So, bali ilang maliliit to. Ang gaganda pa kung ayan, ang dami, ang cute. So, ayan, ilagay natin dito sa baba. Ay, ano ba yan? Teka. Balik. Ano ba yan? At saka maano siya, anong tawag dito? Tight. Sa buhok, i-clip. Hindi siya malalaglag. Dito na lang sa taas. Ayan. So guys, kung mahilig kayo sa kikay-kikay, ayan. Search nyo lang sa Amazon hair clips, whatever you call that. Yun lang yung sinerge ko. Tapos nakita ko siya, meron silang 10 pieces, 5 pieces, 1 pieces. Kung mahilig kayo sa mga ganito, kikay-kikay, go ahead. Bilhin na rin kayo kasi ang cute niya. Ayan guys, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na maliliit. And then, 4 na malalaki. Ito, 4 na malalaki. Ang cute. So, I think that's it for today's vlog guys. If you like this, please give me a big thumbs up.
if you don't like it, you don't know what to do. And that's it for today's vlog. Hi, thank you so much for watching, and I will see you on my next vlog. Bye everyone.